naman, sana safe po kayo. Nandito na naman po ako, always nandito na naman po ako. Kasi ituturo ko po sa inyo kung paano ilalapat or i-apply, how to apply the subscribe and notification bell sa video po natin. Yung ginawa nating subscribe and notification bell nung una, ilalagay po natin siya or i-apply po natin siya sa ating video ngayon. Kung paano po, gagamitin po natin yung chroma key. Okay? Just keep on watching! Una sa lahat, open po natin tong KineMaster and then click natin tong circle. And then, piliin natin itong 16:9. Click po natin ang media. Hanapin natin yung video na gusto nating paglagyan ng subscribe button natin. Kaya piliin na natin dito. Ayan, pili po tayo dito ng video na gusto natin. So, click this. Then, check natin. Tapos ngayon, magle-layer po tayo dito sa video natin. Click the layer and then media. Hanapin po natin yung video natin na subscribe button and notification bell, yung ginawa nating video. Ito po, adjust po natin, lakihan po natin ng konti para hindi po gaanong maliit yung subscribe button or hindi din po siya gaanong malaki. Wag po natin siyang i-adjust ng sobra. Tapos, itong chroma key, enable po natin ito. Tap po natin itong enable and then check. Ayan, tapos na po. Ganyan lang po kadali. Ganyan lang po kabilis. Okay, sana po may natutunan kayo. Thank you so much for watching, guys. Thank you.